Yan, electrical. Ayan mga kaparing Jason, at pangalawang vlog. Manibang vlog naman tayo pero ganun pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung yung pag-plastering radio wheel dito. Yan. Ito okay na. Dito naman siya. Yan. Pinasama mo lang, kuya? Dito sinsel. Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things. Ayan at nagagatong si Nono. Siya yung pinakang playboy sa Rigaspi. Tawan na sa ako. Ha? Amin mo rin to. Ha? Sakit buksan. Sinyado. Halos di ako mabuksan-buksan. Ito. Talang. Yung pinakang playboy. Idol. Ablado. Idol. Para mahawaan. Oh, abulo sa natuhod. Idol Botchok. para mahawaan. Yan ulam namin for today's video. Wow! At siyempre maraming salamat sa nag-sponsor sa aming pa-foods Team Hawaii. Thank you po at God bless. More blessing to come mga sponsor. At dahil po sa inyo at may ano kami, may pagkain kami dito. Yan. Oh, sarap. Salo-saluin. Talo-sumug. At natapos namin Gurub-gurub ay. natapos namin yung Bulay. inaasikaso namin kahapon. Bali, hearing test na lang yung asikasuhin namin kung saan, kung dito sa Naga o sa Maynila. Hadi ah. Sarap ng ulam. Gubat patakan sa bawang gin-gin ka. So kayo narog ni Magus susod ka na kuno sabi. Utan-utan na. Anya na utan na yun. Ano ya? Pahinga. Wala nang practice. Pahinga. Wala nang practice. Puro may kita magluto. Puro nang saging. Never really know what's going on. Look at me sometimes.
Ay! secret start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. They're all the things I want to know. Secret start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secret start in your heart so slow. Yan po, at seryosohan na ngayon. Seryoso na po sila. Halo? Ayan po, may come to na! There are the things I want to know. Secret start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay. No! Buksan lang na yun sa kanon!
Putik yan. Hear me out, hear me out. It's all the things you never. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. Yan, patapos na. Bubulihin na lang. Yan, ibubuli na lang. Hi, hi. Tapos na. Halo mo, tol. Yan, tapos nandito si Ka Joey. At bibigyan ko ng halo si Kagacho. Okay. So alright. Kaya sa ko yun, oh. Darang kita. Bilik talaga. Ha? Mainit. Ay! Ayaw mo, sabig na, butay na. Hindi ko Kagacho ito. Sinaing. Yung bahay. Amo na yung bahay. Ayan, magbubuli na si Joel. Yan.
Yan, original po yung ano niya, pamboli. Sinauna. Yung mga sinaunang pamboli. No, moy. Oh, moy. Ang binubuli na. Ano na? Ano ba yung general video mo pang? Ano ba yan si Quincy? Nasa gitna. Hindi siya yun. Silas na mga liapat. Ano yung si Bibi? Laki na. Hindi lolo. Yung bang makusi. Post game. Yan, okay na. Ox na. $246. 246. Sorry ka. Tandaan ko? Tandaan ko? Yan po, tapos na dito. Nirodila na nung bakal. Finish na. Okay na siya. Tasintadan mo to? Tapos may pintuan.
May pintuan dito. Dito, okay, mag-okay pala dito. Mag-okay. Ano na lang yan? Nasa flooring na lang yan. Layout. Saan ka to? Ikot tumulaw. Hindi ka masala. Buto nga sa Saan to tinandaan ko? ipasaglit mo na sabi ko. Salayo na to kiklay. Dito kiklay. Tupong-tupong. Aray. Layo. Oo mo yan. Tandaan ko? Tanda ha? Yan, electrical. Ginuhitan ni Kuya Joel. Para hindi na magtik-tik. Oo. Titik-tik ko pala. Hollow blocks. Halo black lang. Ayan, break time, break time. Oh, Tony, ulam, inulam mo. karnil, bimbim, gatso. Na! Right. Kainan na mga tol. Ay, sili talaga nito ba ako? Salamat sa pa-foods. Pagdil yung bili mo. Kainan na. Tara po, kain po tayo. Mga sponsor, mga viewers. Galab yan ah. Nakakapon. So yung mga kaparing Jason, at tinapos lang yung ano, yung hinalo at ubos na yung simento. At araw ng Sabado at sila Kagatyo nandun na, saka si Pula umuwi na. Bali ito yung accomplishment ngayon. Tapos yan ni Kuya Joel. Ito tapos na. Right. Bukas linggo, sabi ni Kagatyo, dun daw kami sa ano, sa bahay nila Katkat. Maya maya hintayin ko yung ano, di na ako sumabay sa kanila mo kasi hintayin ko munang mag 2:00, pupunta ko dun sa ospital. Kukunin ko yung result kasi ni Mrs. Ayan po, hanggang dito na lang vlog na to, at maraming salamat sa lahat ng suporta, sa lahat ng mga sponsor Bubuhay Project Family Vlog. Ayan po, bye bye, love you all, God bless, ingat kayo palagi. Mwah.